So, hello mga tropa! Kamusta na kayo? Salamat sa panonood ng bago natin vlog. At salamat at patuloy ka pa rin nanonood ng mga vlogs ko mga tropa. Salamat sa pagsuporta. So, intro muna tayo bago ko ipaliwanag yung Excel tutorial natin ngayon. So mga tropa, pahit mo na ako ng like button. Di ako magsasawang sabihin niyo sa inyo mga tropa. Ibigay nyo na lang sa akin yung like button na yan mga tropa. Libre naman yan. Pati subscribe button and notification bell. Libre din yan. Wag kang mayang pindutin ng subscribe button and notification bell. Kaya mga tropa, kasi pag hindi mo pinindot yung notification bell, hindi ka magiging updated sa mga pinapost kong bagong tutorial. Okay? So, pindutin mo na yan and subscribe ka na sa akin. Okay mga tropa? So, ayun na mga tropa. So, yung Excel tutorial natin mga tropa ay tinatawag na today function. So, ano yung today? Ngayon. Ngayon na function. Okay, ano yung today mga tropa? As in literal na today. Okay, ibig sabihin kung ano yung date today, yun na yun. So, yun yung gagawin niya, yun sa formula na gagawin mo. As in, yung day to day yung gagawin niya. Okay? So, paano natin gagawin yun? At paano makakatulong yun sa'yo na kung nalaman mo yun, makakatulong siya sa ginagawa mong formula, mga tropa. Talo na tayo sa Excel para malaman mo. Okay? So, mga tropa, ito na yung data na ginawa ko. So, nakikita nyo naman dyan, pure current. Kasi nga, today function yung gagawin natin. Okay, so, paano ba yung today function mga tropa? Ganto yun. So, literal, equals, tapos type mo lang yung today. Hindi pa yun tapos mga tropa. Okay, so, matatapos yung formula kung lalagyan mo siya ng open and close parenthesis. So, ayan na siya. Wala nang ibang explanation dyan. As in, yan na yung formula niya. Walang ibang syntax. As in, yan na yun. Okay? Then, enter. So, ayan. So, ang date ngayon, mga katropa, sinushoot natin tong vlog na to, ay November 21. Okay? So, hindi nyo ito mapapanood ng November 21 kasi matagal akong mag-edit. So, yung mga katropa, sinushoot ko yung tatlong video sa loob ng isang araw. Kaya, yung editing ko ay super tagal. Kaya mga tropa, so ngayon, sinushoot natin tong vlog na to is November 21. Kaya November 21 yung sinabi ng Excel natin. Kasi hindi ko siya pwedeng i-edit dahil yun yung formula niya. Okay? So, ayan na siya. So, dahil yung formula natin or yung format cell pala natin ay naka-date siya. Ganito yan. Pero kung hindi naka-date, katulad nito mga tropa, naka-general siya. Kung ito today ko siya. So, ayan siya mga tropa. Kung hindi naka-format ng number or kung hindi naka-format yung cell nyo ng date, ganito yung lalabas. Dahil kanina diba naka-general siya. So, ito yung lumabas. So, kailangan mo siyang i-edit sa date. Kung sakali lang mga tropa, ganito yung lumabas, i-edit nyo siya, i-format text nyo siya. Pero kung hindi naman, as is yun na naka-date, automatic na yung formula nyo na naka-date. So, format cell or control 1, then date. So, ayan. Okay mga tropa. So, current day. So, yung format natin, naka-date na siya mga tropa. Ayan, oh. So, current day. So, ano yung current day? So, dahil day siya, hindi date, yung formula natin is equal day, as in yan, day. Then, yung syntax niya, sabi niya, serial number. So, dahil yung day na gusto natin ay yung today, so, today function, yung para tayo mag-nested function, pagsamahin natin yung day at today, yan. So, maguluhan kayo sa day. So, ito yung today formula. So, dahil day function to, mag-close ulit tayo ng parenthesis. Then, ito. So, nakita nyo mga tropa, medyo naguluhan yung formula natin. Kasi nga naka-date yung format text natin. So, pwede nyo nang punta kayo dito or format cell
And in general nyo siya. So, ayan. So, dahil ngayon ay 21 ng November, so 21 siya. Kasi day function yung ginawa natin na today. Okay? So, sa current month, so kanina days at day function noon dahil ngayon month naman. So, month naman yung gagawin natin na formula. So, ayan, month. Then, close. Close. Open. Then, serial number. So, today pa din. Then, yan yung formula ng today. Then, close ulit natin for the month. Then, enter. So, ganun pa rin siya. Naguluhan pa rin yung formula niya. Then, general ulit natin. Okay, so, ayan. November. 11 yung November, di ba? So, ayan siya. So, ngayon mga tropa, yung today function, ay pwede din siya yung may i-add kang numbers. Pwedeng from current date, i-add mo yung add ka ng 10 days, 15 days, 20 days. Bahala kayo sa kung ano gusto nyong i-add. Pwede yon. Okay? So, kunyari, today plus, sabi ko dito 30 days, plus 30. So, ano yung 30 days from today? December 21, 2021. Ang 30 days from today. Okay? So, ito naman minus 30 days from today. So, today, minus 30. So, October 22. Okay? So, mga tropa, yan yung ilang example ng today function. So, i-relate natin ngayon yung yung examples natin sa work. Okay? Hindi ko alam kung ano yung work nyo, pero sa work ko ganito. So, ayan mga tropa. So, ito yung name. Kung yan, name ng client nyo to. So, nagbigay kayo ng resibo sa client nyo. Then, may 30 days term yung client nyo bago siya pwede magbayad. Binibigyan nyo siya ng terms. Diba, mga terms COD. COD ay, kunyari, naglalasada ka or Shopee, diba? COD yun. Kasi magbabayad ka pagka-deliver. Okay, so, yun yung isa sa mga terms. So, kunyari, 15 days ang terms nyo, magbabayad siya after 15 days. So, yan, depende. So, 30 days, tapos, due date is, kung mapapansin nyo, ito ay, pwede nating gawin to sa today. Okay? Yung due date niya, ay, pwede nyo siyang gawin, kunyari, in-invoice nyo ngayon, in-invoice nyo nung September 4, pwede nyong i-formula yan kung sakali ng today function plus 30 days. Okay? Kaya ako itinuro to sa inyo kanina. Okay? Pero ngayon ay dahil nakalipas na siya, ang gagawin natin ngayon ay yung aging. So, gaano nakatagal yung client nyo na hindi nagbabayad. Okay? So, paano gawin nyo mga katropa? So, today ngayon mga tropa, di ba? Minus yung due date niya. So, yun, naka-date pa rin to. So, general natin. So, ibig sabihin nito mga tropa, from October 4 until today, November 21, 48 days na ang nakakalipas, hindi pa rin siya nagbabayad. Okay? So, ganyan mag-compute ng aging. Yung aging, ibig sabihin to yung number of days na hindi overdue na siya. Okay? So, ganyan siya mga tropa. Yan yung isang example ko na pwede nyo gawin sa work nyo. Okay? Nagamit ang today function. Okay mga tropa? So, may additional akong example mga tropa. Today function din yun, pero may ibang formula. So, kung gusto nyo makompute yung na age nyo or age ng mga tropa natin, ganito siya. So, ito yung age, di ba? Ito yung age, ito yung mga birthday. Okay? So, from today, ilang taon na itong mga to. Okay? So, gagawin natin yung function or formula is magdadagdag lang tayo ng today. So, ang gagamitin natin mga tropa is dated if. Okay? Dated if. Pindutin nyo to. Then, comma. Lagyan nyo ng today. Kasi today nga. Comma ulit. Dahil ang kailangan natin ay taon. Quotation. Then, y for the year. Close nyo yung formula nyo. Yan. So, big sabihin, from today,
42 years old na itong nag-birthday ng November 29, 1979. Okay? So, para, ibaba nyo na lang yung formula. Ayan. So, yan, copy nyo na lang yung formula. Okay, mga tropa? So, ayan siya. Ganyan lang mag-compute ng birthday, ng age, base sa birthday. Na today function yung gamit. Okay, mga tropa? So, sana may natutunan ka na naman ngayon. And don't forget to hit the like button, subscribe button, and notification bell para updated ka sa mga latest vlogs ko. So, see you in my next vlog, mga tropa. Always stay positive, always enjoy life, because life is short. Bye!